init po. Pero guys, dito nga tayo ngayon sa dito thermal hot spring ba? Kick. Hello guys! Oh, di ba? Dito na kami ngayon sa Bitou. Pupunta kami ng Thermal Valley. Yung hot spring ba yon dito sa Taiwan. O, tingnan ko, nakamas na po ako. Di ba? Ayun, yung ginawa namin na gano'n lang kami. Nag-train kami, red line. Papuntang Bitou station, tapos nag-train kami ulit. Ano ba yan? Papuntang Bitou. Ngayon, pupunta kami sa Thermal Valley. Ito. Samahan nyo kami guys. Magmas muna ako. Ito yung map nya. Hindi ko alam kung paano to eh. Check ko kasi. Ayan. Dito na kami sa labas. Samahan nyo kami guys. Ito tayo. Tara! Guys, nandito na nga tayo ngayon sa dito Thermal Valley. Tingnan mo, umuusok-usok siya. Diba? First time ko pumunta dito. Ito yung hot spring nila. Bumubukal-bukal pa yung tubig. Diba? Umuusok. Ito yung isa sa mga tourist spot din dito sa Taiwan. Located siya sa Bitou. Bitou Valley Thermal Yan. Yan, tingnan nyo, umuusok siya. Hindi kasi namin yung alam yung way, kaya ayun. Sinundan lang namin yung direction. Yan, umuusok-usok pa. Pag may time kayo guys, pwede nyo rin itong puntahan. Yan, napakita ko sa inyo. Yan. Marami ding turista dito. Sige po.
Ito guys, kung gusto nyo ma-feel yung ano, ng hot spring, pwede kayo magana ng lumog na kamay nyo dito. Yan. Ang init po. Napaka-init po. Ito pala yung ano kanina. Nararamdaman ko kung doon ka. Lulubog ka. Diba? Try nyo po pag bumisita kayo dito. Diba? Gamot din to eh. Sige. Ganun siya kainit. Mga ka-views, kung nagustuhan nyo yung video to, paki-like, share, comment, and subscribe. Thank you! Bye-bye! Ito na hot spring ba? Dito po ako ngayon. Kung nakikita nyo, ako ngayon yung ano, DJ ko. Nagkakasyoso kami. Yung pinakaunang train ng Taiwan dito sa dito. Guys. May exhibit siya. Ayan. Di ba? Ang ganda. Ano ba yung mga yan? Paka-antik. So ayan na nga, uwi na kami ulit. Uwi na kami. Ayan, magandang experience naman dito guys. Pag may time kayo, pwede nyo bisitahin nyo rin. Marami din siyang turista eh. Ayan. Face mask muna ako. Pero bago yan, shoutout muna kami. Shoutout muna ako. Kay Papa Kuela, Ma'am J. Ocampo, GD Tad, Joe Marta Langkinis, sino pa ba? Rambi TV. Yeah. Evergreen. Oh, Evergreen family po. Ikaw may shoutout ka? Wala kang siya shoutout. Sige. Yun, uwi na kami. Baka may nakalimutan pa ako. Sige guys. Maraming salamat po sa panunood. Oh, kung nagustuhan niyo yung video to, di ba? Paki-like, share, comment, and subscribe para sa video ko na i-upload. Maraming salamat po. God bless.